kaunastiri sa pansit. Yan lami, ter? Nami. Mas pansit ni Aling Banang. Kasi magpalutog pansit. Pero ilang balang manggod ko ang tulit sun, manggod ang toppings. Isang kawali, lami. Litsong kawali. Pwede nga naman ko sa Cebu, litsong kawali man ang lutuon. So, mahaw ta guys. Hello guys, magandang umaga sa ating lahat. Ako naman po ito ay si Ruby Provinciana. Welcome again sa aking channel. So sa mga bago sa aking channel guys, please click the bell para maka-update kayo sa mga video ko na ina-upload. So maraming salamat pala Ma'am Chavez dito sa Golden Bihon. So ito yung lulutuin ko ngayon guys para sa almusal namin. Tapos mayroon akong tira na spam. So ihalo ko rin to kasi sayang. Tapos bumili lang ako guys ng chicken na worth of 30 pesos. So yan ihalo ko sa pansit ko. So guys, ito nabili ko to is nakahiwa na. So ayusin lang natin to paghugas guys kasi nakahiwa na po ito. So halagang 10 pesos lang ni guys. Makasahog na to sa pansit. So ayusin ko lang to ng hugas kasi hindi natin alam kung binalot lang kasi to sa plastic. So pwede naman si tiri dito guys kasi hindi naman to kulay green. So hindi ko lang siya lalagyan ng dahon ng sibuyas. So hindi naman to green, pwede yata to, pero hindi naman kainin niya to, pansit lang yung kakainin niya. So guys, abangan niyo guys pag naluto na itong pansit ko. So inuulit ko to paghugas. So guys, itong Kikkoman soy sauce. So galing din to ni Ma'am Chavez. Maraming salamat. So ito ilagyan natin ito siya ng konti guys ng ating ginisa na chicken. So ayan na guys, nilagyan ko na siya ng konti. So pakuluin lang natin to ng na maluto itong chicken para ilagay na natin yung para to ham guys, spam. So medyo malat-alat tong spam guys. So pwede na tayong hindi maglagay ng sin para hindi maalat yung luto natin. So napakasarap po ito guys na pansit, pero yung pinapansit ko talaga sa probinsya yung lechong kawali. So ayan na, nilagay ko na yung repolyo saka bell pepper. So hindi ko na to lagyan ng sibuyas na dahon. So, pag ako nagpansit guys, mayroon talaga sibuyas dahon pang papabango yan sa mga luto natin. So, gustong-gusto ko talaga magluto guys yung maraming sahog, saka maraming kumpleto sa mga lamas. Kasi pag nagluluto tayo ng walang parang walang lasa yung mga niluluto natin. Kaya, sa Cebu guys, maraming nagpapaluto sa akin ng pansit. Pero yung sinasahog ko guys, yung bili na piniprito, yung parang litsong kawali. So yun ang tinatoppings ko, kaya gustong-gusto nila yung mga luto ko na pansit. Kaya marami talagang nagpapaluto dun sa Cebu. So ngayon sana guys, may luto nga sana ako dahil pista ngayon doon. So happy pista para sa Birhen sa Regla sa Cebu. So ayan na guys, nilagay ko na yung bihon. So ganyan ang paraan ko magluto. Kasi iba guys, nakikita ako magluto. Minsan kasi nagtitingin-tingin ako sa mga luto sa probinsya. Pagkakulo sa mga guys, mga gulay, mga sahog, nilalagay nila yung pansit, yung parang hinalo-halo-halo lang, tapos makikita mo yung pansit nila na wala nang makikita na gulay kasi na siya, yung parang latang-lata na. So ayoko yung ganun na luto. Kasi yan, nilalagay ko na to guys, yung tinabi ko na toppings. So ganyan ako pag nagluto. So, sa mga gustong nakakita sa mga niluto ko, ganun ang paraan ko. Pero hindi talaga to guys, lahat-lahat yung paano ko to tinitimpla, ganun. So, alam niyo na yun kung paano magluto. So, ayun na guys, naluto na yung yummy pansit ni Ruby Provinciana. So, sa mga gustong magpaluto, so try niyo yung mga niluto ko para matikman niyo. So, dinalawa ko to guys kasi ibibigay ko to kay Ate Sibira yung isa. So maraming salamat pala ni Ate Sibira at saka ni Sali.
So nalibre kami kagabi ng ice cream at saka Pizza Hut. Salamat pala sa may-ari ng bahay dito, si Ate Rems. Maraming salamat. Medyo nagtagal-tagal talaga kami dito. So maraming salamat pala ni ang pinsan nga na super kabait, si Nora. So maraming salamat sa hapunan kagabi. Tapos may take out pa sa nitong tinapay na to, ay puto yata to. So kakain na tayo guys, malmusal na tayo. A few moments later. Wow, ang cute ng Mingming. So na-miss ko yung Mingming sa Cebu guys. Ayan, Mingming. Ayan o, inahalaro niya ako. Mingming. Ang bait niya. Oh, Mingming. So mahilig talaga ako sa pusa at saka aso. Kasi yun nga, may mga alaga kaming aso na mimiss ko na. Mingming. Mingming cute. Ang cute. Apir. Ang cute. Ayan na, nag-apir pa siya. Ang cute. Kahawig talaga siya ng pusa dun sa alaga ko sa Cebu. Wala, mayroon din ang cute na mga aso. Ayun po, 4 sila. So, dito guys, nadaanan ko to dito sa baba. Ang cute nila. So guys, pagkatapos namin mag-almusal, ito guys, bumaba ako. So, punta ako dun sa may botanicals guys, kasi para maibsan naman yung kalungkutan. Tsaka, nakalublob kami lagi doon sa loob ng bahay. So, punta muna ako doon guys kasi hangin-hangin. So, dito na ako guys. Malapit na ako dito sa may botanicals. So, walang mga bata ngayon kasi Friday. May pasok. So, na naman ako. Morning! Morning! Mayong buntag! Mahadyung buntag. Mayong buntag! Balik na naman ako dito sa may botanicals. Nasaan yung yung parang may Amerikana dito? Ang pangalan nun? Wala, paanin! Si Ate Joyce. Nakita ko kasi doon sa may heart center eh. Ano pala yun? May sakit sa puso. Ano pala yun? Oo, nakita ko yun nung 15. Nagpapatsik ka dito. Okay pala. Masakit din pala yun sa puso. Gusto ko siyang kausapin eh. Baka mamaya papasok siya. O kasi yung dito yung yung Papasok na mga 12. Kasi nakita ko. So guys, sinanap po yung guard dito na blondie yung buhok dahil nakita ko kasi siya nung November 15 sa heart center. So hindi ko lang siya nilapitan doon sa heart center kasi papasok na rin siya ng room. So nakita ko siya doon na nagpa-check up din. Hindi ko alam kung anong sakit kaya niya, kaya pumunta ako dito, tatanungin ko sana kung bakit siya nagpa-check up din doon sa heart center. So ngayon guys, iniwan ko muna si Terry doon at saka si Alitz pagkatapos namin nag-almusal. So dito muna ako magtambay-tambay sa guys, upuan. Kasi wala naman talagang ibang magawa. So punta muna ako dito. Alas 9. So maya-maya guys, mag-edit ako. So ganun lang guys ang buhay namin dito. Maghihintay kami ng hanggang 25. November 25. So wala yung mga kaibigan kong mga bata dahil may pasok. Wala dito. Malamig-lamig lang ako konti dito. So maraming salamat pala kay Sis Annie Bank. So maraming salamat sa ma'am. Sobrang kabaitan mo sa akin, sa amin lahat. Sa aming mga burato vlogger. So guys, kunti lang yung mga tao kasi kunti pa lang yung mga bata dahil may pasok pa. So ang sarap sanang humiga dito guys kasi ayan ang lamig. Tingnan mo yung mata ko guys, tinanggal ko yung nilagay dito kasi parang naalibadbaran ako. Yan yung mata ko pag tinanggal na yung parang nilagay lang naman kasi yun dito eh. Nilagyan lang yun ng glue. So dito lang ako muna upo-upo. Si Alitz nandoon kasi kahapon guys naglalaba ako. Bawat namin guys, nilalabahan ko na agad yung mga hinubaran namin para hindi masyadong marami. Kasi nung nakaraan ang dami kong nilabahan. So guys, sa Sabado pala guys ng gabi, kakanta si Cristil.
opening prayer daw yung kakantahin niya. Hindi ko alam kung anong kanta na yun. Sabi niya, Angels, Anghel nga magbalantay. So, sinerch ko yung kanta na yan. Yun daw yung kakantahin niya. Yung first time niyang kakanta ng ganun, yung Anghel na magbalantay. Bisaya. Kasi yun, opening prayer, yung kakantahin niya. So, wala ako doon guys. Sabi ko, magpa-video na lang ako, tapos magpa-send na lang ako. So, sobrang busy ngayon ni Crystal guys. Awang-awa na ako sa kanya dahil, buti naman yung papa niya, supportive kay Crystal. Sabi ko siya muna maglaba, siya lahat. Kaso lang yung asawa ko may hindi pa gumaling yung niya. Sabi ko magpa-opera na lang siya sa, may parang nasugsog. Ano ba yun? Natinik. Yung niya, yung dito niya na maga. So maya-maya guys, uwi na rin ako. So, maraming salamat sa inyong na hindi kayo nagsasawa sa pagpanood dito sa mga video ko. So maraming salamat. Biglang nag-hi sa akin. Hi, Bibi. Bombay. Say hi, Pia. Say, Bia. Hi. Hi. Hi, Bia. Ang cute ng baby, guys. So, Bia, hi. Bigla siya lumapit sa akin, sabi ni hi. Hi. Ba't may hindi ka na nag-hi? Guys, kasi mag-edit ako. Wala kasi yung mga kaibigan kong bata dito. Bye-bye, Bibi. Bye-bye. Bye-bye, Kia. Say bye-bye. Bye. Talaga sa parang lang, ngayon na siya nakalabas. Diyan guys, diyan, iuli na ko diyan, stiri na Sulimbilay sa taon na, number 4. So, mara na yung magbuhat dari. Sa ali po na ito po ito Naghinang pila po. So, mara na yung mga kuan guys, kanang adlaw-adlaw na mo dari ang mga tuson taman sa 25. Diyan, kapag may kay bawag, ka 25, bugun sa napi kuan, pero ampo lang yapon ta. Diyan, mara niya ang video. Diyan, kadong salamat ni Jong Tanan. Kay, hinakat lamang po ko nga, di mo laktaw dani sa pahinumdum kay madun lamang pud mamiso po ko ginagmay para sa estudyante. Ja ampo gamping tang tanan. See you in my next vlog. I love you all.